Hi guys! Welcome to my channel. Samahan niyo ako sa trip natin sa Ikea, Philippines. Ang Ikea ay isang Scandinavian chain na nagbebenta ng ready-to-assemble na furniture at houseware sa lugar na parang warehouse. Ang Ikea ay isa sa pinakamalaking kumpanya ng muebles sa mundo, na may higit sa 400 mga tindahan sa buong mundo, na nagbebenta ng mga abot kayang gamit sa bahay sa mga customer nito. Ang Ikea ay pinangalanan sa inisyal ng founder na si Ingvar Kamprad, Elmtered, ang bukid kung saan siya lumaki, at Agonered, ang kalapit na nayon. Ang Ikea Philippines ay matatagpuan sa MOA Square, Mall of Asia Complex Zone 10 Marina Way, Pasay, 1,300 Metro Manila. Yung isa maliit. Maliit daw yung isang SM. Nakain na tayo. May chowking dyan. Sa Tokyo. Tokyo. Escalator yan, no? Oh yeah.
ganda niya. Yan pala, may ragdag. Dear customers,
Ano ate kasi? Thank you for watching guys. Abangan nyo po ang part 2 ng ating IKEA trip and ang ating IKEA haul. So alam ko excited na kayong makita kung ano yung mga naipamili natin doon sa IKEA. Bye! Thank you for watching.